Magdrawing po tayo ng mahayop at gagayahin po natin ang sound ng hayop. Tara na guys, simulan na natin! Naku pong gagawain. Ang una ko pong gagawin ay tunog ng manok. Sunod po natin ay baboy. Ay sunod naman po ay kambing. Meh! Meh! Sunod naman po ay kabayo. Ang sunod naman po ay baka. Ma! Ma! Mo! Mo! Sunod naman po ay aso. Ang sunod naman po ay pusa. Meow! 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 Ang sunod po ay ibon. Beep! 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 Ay sunod po ay duck. Quack! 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 Ay naman po magdrawing tayong hayop. Magdrawing po tayo ng manok. Ito na ang manok. Ito ba yung manok? Ang sunod po natin ay baboy. Guys, ito na po yung baboy. Ang sunod po natin ay kambing. Guys, ito na po yung kambing. Ang sunod po natin ay kabayo. Ito na ang kabayo. Kaso mataba lang yung drawing ko. Guys, yung baka yung sunod. Guys, ito na po yung baka. Guys,
isasabay natin sa yung pusa. Ito na pong asong pusa. Ay sunod po natin ay duck. Hi guys, ito na yung duck. Guys, tapos na ako mag-drawing. Naintindihan nyo ba yung ginawa natin kanina? Sana po nag-enjoy kayo. Please like and subscribe.